3, 2, 1. Felix, ilang taon ka na? Boy! 58! Nagsapa ka mga nalungkutan. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Naintindihan mo kuya yung sinasabi namin? Konti. Konti. Gunggunam. Gunggunam. Baka balos. May asawa si Kuya Felix? Wala. Gunggunam man. Kas pangarigaringin. Ay. Duduwa kayo tim lubungaw. Tatada balak na Apo Diyos na agukom. Ay. Nung ikan na kayo by chance. Ay. Bigla rin mo na Apo Diyos. Tapos, Ingay, Felix, amo pagsandakan takutak na. una no divider. Tapos, Ingay. Wala Ay. na. Felix, pagpilyan kayo, sakbay ko nga gunawan ti lubong, sakbay ang agukom. At dati, suggest ko kanyayo ko na na. ay, nyari Oo, ay, na-comment wow, na. nasa-chest na. At dahil suggest ko kanyayo ko na na. Ay. Si kayo nga duwa, kas pangarigan. Ay. Kuna na. Magunaw ti lubungan, inya ti pilyan nyo. Ang paado kayo, wino matay kayo. Kuna na. Duwa kayo, ang paado kayo, ano nga duwa. Agring-ringat gitagan. Siyempre, agungging ginaw daw. Agring-ringat gitagan. Ring-ringat daw. Tapos pagpilyan na kami ni Apo, nag-asawa kami, tagpaado kami, winno, matay manag kayo. kami diringat. Wow. Ay nasuling, pilitok nga ungapon taringat, ay pisukula magbagikaw. Amaya! Neno kastoy tumula maasawa, ay na, konsumisyon kumula. Kasi syempre di kami agkawatan Tagalog, inya ka mo ang Tagalog. Wow. Baka uuwa nga oo, patayin kan ko na oo. Kadjulong ka, oo. Nay, maminsampay, oo. Mamilupay, oo. Napanaasan. Baka tuka dato'y pet isulbong na, hanga umanay. Ayan, kuya, wala kasi kaming kawadwadan magtagalog. Ganito na lang, ganito. Kakanta kami ng tisuling ng, apay kami, dato'y pet tinalam, kasi na nakalputan nga lawlawa. Kisuma, hoy, nagwapo na eh. We, nagwapo. Oh, kita, nagadukalig na kasi ng kautan na kumaw. Nagitoy nga, parte ti bagbagay. Kita mamot, nagsikse, rati karabukob na jabs na. Nagimar ti barukong na ni, nagimas nga sagpawan ti papaya. Kita ang magic kulay na. Kasi tiket ko nga kulay ti lalaki. Ay, moreno. Haan. Black handsome. Haan. Inyangay. Kolor latag. Ay, animal ka. Ganito kuya kakanta kami ni Auntie Suling ng isang Ilocano song, tapos kung anong hinawakan niya sa parte ng katawan mo, yun din ang hahawakan mo sa akin. Kunyari, hinawakan yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo ko, ganon ha. Manipod ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Ganon kuya mula ulo, agpapababa, agpapababa. Apay ngayon matakanan mo papatultulan. Maya mo, managpadigaw. At ang kapatultul mo ka maulaw ang sarwa. Maganong ko dati, patul-tula. Ayan, Uncle Felix, naintindihan, dito ka na, dito ka pa. Uncle Felix, ready ka na? Nabiyak ka pa. Animal ka. Ina-start mo. Restart gano'n. Tut. Uncle Felix, ready ka na? Ready. Apay, kasla, kay bubang nga piyik. Ready. Ada chismis nga nang nagko. Apay, yan niya di Natay dyan. gaya mati dati. Oy, natayan! Wow. Wala, naggasat, nagswirti ka, apay nga tanabiyag. Nagungar lang. Apay, Kinurog ti asaw. Tatayan. Ay, agore ka suling. Malagip ko datoy. Di dahil ni Manil ti kadwak maubing. Oh. Iji, nyak amuno itaw, minunga banda di English ti aso. Kuna ka, ar ko na na. Oo, high energy pan iti ti kadwak datoy nga ubing. Ay, well. Tapos English ti pato, kuna ta kinara ko dardarubo ko. Uy, malagip ko dati nga ubingan. In-English si Pataw? Dardarubo. Ayan, Uncle. Ay, ganun ko yan. Kung anong inawakan ko sa'yo, hawakan mo din kay Ingen. Kung pinapispisan kita, papispisan mo Ay, rin. padason, ipuson ka nga isa, no? Dati, Ay, ko na. Hawakan mo yun. maghawakan ng kamay, Uncle. Oh. Nay, nagtangkamay. Si Kansamo, ti binalsa mo ni Madam. Madam, dato'y ba? Sumarsaro na. Nakaming tumanan, Uncle Felix, anong trabaho mo pala? Wala. Wala kang trabaho! Sadot. Anong trabaho? Alay, maestro, pasok! Sala ka matangkal! Kayo masaya! Puro ka ang bulaklak, Papasok ang kalbo. Sasan. Anak! Papasok ang kalbo. Papasok ang kalbo.
Napanak nagpasya, hindi Pagla. napanak nagpasya, hindi bakla. Napanak nagpasya, una na ay Felix, dumalag ka dito'y Felix na at tugaw ka. Tugaw. Pahiraman muna kami ng gupuan nyo mga anak. Isusubli din namin mamaya. Pag-upuan lang natin si Uncle Felix. Buludom ni anak. Oh. Alay, pulong ka niya making bagi purinarya. Oh, magtugaw ka ng Uncle Felix. Oh. Tagalog, Ilocano, Latan. Isa lang. Bigay mo na yung isa. Nagadoy pa'y guyo mo, dato'y pa'y kaslapag mulaga, mamukan. Naku, hindi yung kainin. Maka maal-al ka mo. Woo! Inig, ano? Wala ka, nagre-reklamo. Oh, may sabay ka. Uray bitog-bitog ang dato na ato di maasawa. Ang agreklamo. Ay, tanong ko lang, bakit hindi ka nakaasawa? Tut. Ano? Di mo alam. Ay, bakit hindi ka nakasawa? Hindi mo alam. Hindi ka nang ligaw na aon. Ayaw mo, bakit? Anak, ano kaya't game? Nga agpakanso natin, di na magkabagyan. Ay, wen, sa bagay. Sige, pero, ayos ka na. Sila balot sa puti, ah. Ano? Balot sa puti. Hinigabang ulo. Tut. Kabaya ka rin restart now. Hinigabang ulo. Dasignalan! Ang narigat signal dito yung banduyan. Ay, nagimar dato'y sa paminsan lang ang pagkuti dato'y Santo Niño mi apo. Isong ano nagkuti dato'y Santo Niño mi. Sa Agyaman puto kayo. nyo, mangala kayo panyo yung tayo sapsapuyo makaagas. Hinigabang ulo ay mababahina. Hinigabang ulo. Abaya! Abay, di ka kikita na panak pinapispisan. Bakit pinapispisan mo si Ingay? Ay, na, kalbo ka lang karutan, ulbot ka pa ay. Hinigabang ulo ko na ay alayo ka pa ay hinigabang ulo ay mababahina. Imasok ka. Nagsarot-sarot. Uy, nagwapo no, agis isaw. Wow, nakakaroon pa ng artista. Oo, nagwapo ka talaga ni. Kaslamong dati nagbusing nga popcorn. At nakakaroon pa ng artista. Sinaw? Ni Aga. Ay, aga mula? Ni Kalidan. Wow, aga mula. Ha? Sino kay nga aga? Aga ala baka. Ay, kuna nung agat tanak kay. Ay, kuya, anong susunod sa ulo mo? Sa parte ng katawan mo? Ano ang sasarnaw? Sabihin mo na. ngel-ngel. Anong sumaro na sa ulo mo? Anong susunod sa ulo? Balikat. Balikat. Nina, Sa bagay, 50 anyos ka nga nasurukan. Agsasanga ta urumukmon, di ka pa mo party bagbagin. Dati yun niya, welcome to Jollibee. O ito, noo. Apay sumot, paa, tuhod, balikat, Balikat, ulo. ulo. Dito tayo, dito sa parte ng mukha. Dito, noo. Dito sa may medyo yang-yangan na. Noon at ngayon. Nag-cute ka. Ba't ayaw mo? Kasla si Kapay Lugi ah. Inigamak mo, ging, ay mababahina. Inigamak mo, ging. Apay naman na! Abay, di ka kikitan suling. Apan na mo tiplakan. Bakit mo tinitiplak? At ang problema. Uy, ang masaksakan! Apan na mo tiplakan. Huwag mong titiplakin si Hingin. Bakit sino nag-uutos kasi sa'yo na tiplakin mo siya? Kayo. Kayo, si Kagayam. Nagmatisa mo, bes. Kasna ka di mabuy-buyak. Yun niya. The Lord of the Rings. Ay, beda, di ko. My precious. Adyo ko pa, buok na. Datoy, kurang buok. Dajay sobra buok na. Ay, nanadangro datoy mo tayo. Lokal din ko ang bulong. Alay. Anong baba ng noo? Long. Ilong. Dito tayo sa Tataman ilong. matagong mo, bes. Hoy, natangos! Natangos.
excited, wait lang. Pambansang Ilong, Duterte. Tumingin ka kay Auntie Suleng. Ganyan. Inigamang ako. Aguray ka man sulay! Apaya! Nagangsag! Imbis mo katatengkal! Nagpauy-uy ka! Hindi naman daw siya nag-isip. Nagangsag mo! Punasan mo! Amin na punasan ko ang pangi naman ng dakulap mo! Mabalinan! Aka na! Okay na, okay na. Amuin mo kung okay na. Ah, anong angot niya? Mapanghi. It's atay! Aray ko. Kumulotin ka doon ka na sumsum si suko ko naktulang. Ah, dito tagaw. Inigamang ako nga katugtog ko. Inigamang ako nga katugtog ko. Inigamang ako muna na. Ay adayo ka pa, ay. Magangsun na mataw! Ako to pa pang ang sunod. Di man yung man, oray lang na puspus, di pa natengkaw! Hingay, batayan! Yay! Ah, batay na! Karupa tamo ti purinarya na. Hanggang ilawon ta. Alay, tuloy mo. Gata ni madam niyo, hanggang ilawon ta to. Tika pa nga lagos. Hanggang ilawan, masigod. Awan lingin. Apaya, Malugi da. apaya. Pada to eh. Ordinary dato. Kayo. Kayo. Dito anong baba ng ilong mo? Bibig. Ay, matay! Alam ang nakawalong natin iwat ko. Dito sa baba. Dito tayo sa baba. Di pwedeng kalawkawan yung iwat ko. Inigamak time ay mababalina. Inigamak time ay mababalina. Inigamak time muna na ay hanayo ka pa ay ayatan. Inigamak time ay mababalina. Nasiputang ka. Hello po. Dine in or take out? Anong baba ng timid ng baba? Baba, anong susunod po dito sa baba? Ano susurwan ang sakar kinyayaw? Ito tayo ni tengod. Nagalas kita na kinya ko kasla dati mangukop nga karasaan. Inigamak tengod ay mababalina. Inigamak tengod. Wow! Kapay nga tayo sulay, isurusurom niya! Awan! May isang imat yung nagigam ko. Bakit dinalawa mo nga ay? Law-law ang yagiguyog kinya mo, naranggas ka mo. Ang kabe. Data nga kinabati mo, sumutik kinakarit mo. Inigamak tengod ko na ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak tengod. Ay, na! Sa payuray na laikong. Makarunod kanya. Anong baba ng leeg? Susunod sa leeg. Dito, ano ito? Ano yan? Suso. Suso. Anang ko nga na irot. Dato yan. Okay. Sige, pagbigyan. Tayo. Suso. Okay. Yanagan na? Felix Banalo. Felix. Okay. Kuya Felix. Oh. Mamili ka. Anong gusto mo? Petroleum jelly or tire black? Kahit anong. Kahit ano. Wow, turso. Okay, Kuya Felix. Tanong kamot nga lugi kita. Tingnan mo daw para hindi ka lugi. Ay, hindi ka nalugi dito. Anong kulay ng mungay na? Anong kulay? Nakita. Anong kulay ng utong niya? Wala, hindi makita. Ay, Hindi di ka makita. makita. Ipakita mo kami. Ano nakita mo? Itim. Itim. Animal ka, syempre na overuse. Kuya Okay, Felix. hindi ka nalugi dito kasi apat na upat na guyod datoy. Ito na, Kuya Felix. Kung anong gagawin ko sa dibdib mo, yun din ang gagawin mo kay Ingay. Ito na. Ingama bangko. Impahuyas ko ang gana dito yun baba. Ulitan. Siya tagad jason tadi ka mo makagawat. Kasi ano no agasawatan. Hang nga makatukod datoy kakaasi nga mangigawat. Kasi ano no dog style lang. Di kakaasi nga mangigawat.
Si Kati Rumabaw. Wen, surat ti Rumabaw Kasi Wen, Rumabaw, kas lagi palok ti tubo. Matukay mo ta subi-subay. Dito na tayo sa barukong. Dito tayo sa barukong. Tingnan mo yung paganang kuyas ng kamay mo. Hindi ka magbarukong. Wow! Nag-style na napadali sa gimuhon. Ay mababahina. Hindi ka magbarukong. Wow! Ay mababahina. Hindi ka magbarukong. Wala na. Ay yung kamay ay ayan. Dinig ka magbarukong. Ay! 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 Kami na namin daw! Manaktak ka mo, mapanan. Isa pa! Dapat may isa sa balyak! Inong wakbarukong. Hop, hindi ganyan. Dito ka sa harap. Doon ka sa harap. Doon ka sa Okay, sa harap. harap. Para sa gitna talaga center na center yung paghalik mo. Okay na, dito ka sa harap. Yan. Inong wakbarukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, nalmas! Kung gunam tautog ka ka. Limito ha. Anong naamot mo doon? Anong amoy niya? Panis. Anis! Piling ka mo. No, apay mo't niya po. No, sino dagito yung nakapoy itsura na isupay tinauyaw. Anong baba ng barukong? Ng dibdib. Anong susunod? Dito. Dito, dun sa may pagsalsalatan ng dito. Dito. Sa tiyan. Chan. Oh, dito sa Rusok. Rosok. Kami nito ingin. Halo da. Ada ti Pangasinan, ada ti Ilocano. Ay, Ay niya nga po ti Pangasinan ti Rusok. Rosok mat lang. Na? Rosol. Lusok. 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 Okay. Gusto mo nang malusok. Lusokin kita. Lusokin mo rin ako. Dito tayo sa Lusok. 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 Sikmura lang nun, Sikmura. Ay niya ti Tagalog iti ti Rusok. Sikmura. Ti Pangasinan. Lusok. Ay niya ti Tagalog na. Sikmura. Sikmura. Ay niya ti English na. Anong English ng Sikmura? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Alam mo ang English ng Sikmura? In the Son. Apay tayong dasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Kaya ang English ng Sikmura, in the Son. Oh, dito tayo sa Indasan. Inigamak Indasan. Hoy! Mapaingay ko na. Ang sabi ng kanta, inigamak, hinawakan ko ang indasan. Oo. Kapan na mo parusukan. Wag mong tatanugin. Maminsan pa'y parusukan ko Inigamak tarupan. Indasan. Ganyan. Ay mababahina. Inigamak Indasan. Ay mababahina. Inigamak Indasan. Muna na. Ay yung kapay ay ayate. Inigamak indasan. Ay mababahina. Nalpas ka to yung kumilabang kapay. Nautog karkarmana dato. Agad ko tulog. Siguro no balasa nga ka dato ti karubak. Ay na panay ti sikog ko. Inya, di ba ba? Anong susunod sa dito mo? Ito. Sa May rusok butas, mo. yung may butas. Pusod. Pusod. Patingin Pusod. ako ng pusod. Naaguray ka na mga marunggay tayo tukul ko agugok no bigat. Kaya, Kadagdaga! ang kadaga-daga! Inyay tayo ta! Pitak! Ako rin ka. Ay. Dito tayo ti pusog. Pusod. Kita may mata pusog mo. Nga, nagdugyot na pusog mo. Kaya, Nakadubok na na eh. ato'y buok-buok nga dato'y buok nga dato'y titawag na dito'y karog. Ano niya nga karaw? Karugtong ng bulbol. Kuya, alam mong magkutikot, magganaw. Ang Oo, tawag yung dito? magsukil, ganun o. Alam mo, marunong ka? Oo. Asa asawa na nga man namuti ay, kanya awan asawa na nga. Saan yung... Sa dakulan, pinakamahaba. Ayan. Pinakamahaba ko na mahaba dato yaw. Ay, napaw. Kaslamot, ima, ti grade 6. Uy, atitog mo na eh! Tamad tawa daw! Atitog na bakit mo
dato ya, aguri ka tayo sukat naman, isukat. Suka ya, suka. Napay kay tauban. Yeso tayo abot ko. Oh, Ang uto. dito tayo, Sa pusod. pusod. Dapat kuti-kutin mo din yung pusod niya. Inigamak pusod ay Mababaina. Inigamak pusod ay mababaina. Inigamak pusod ko na lang ay adayon na panayayagan. Inigamak pusod. Ay, aguri ka man, nagbastos ka man! Nagbastos ka! Apaya. Apay nga ta kung kukura. Nagimar-garog ngayon, parang tukuti ko na nga, uray lasimgan. Ang galing mo magsukil ah. Anong susunod sa pusod? Dito, ano to? To. Dito, kaming mga babae, pag may regla kami sumasakit. Ano Oo. ito? Puson. Oh, dito Ito tayo. ay pusong. Ay, sus! Ni, pusong ay raisong. Pusong ay isong. Ay, sus! Uy, nabagas mo tan eh. Kasla binalay nga suman. Hoy! Kailangan tatatatta! Ang pista na tayo! Ay na masapul ta dato'y tugi. Hindi na tugay. Dato'y tugi. Ay na bakay dumabilangan ti tugi tilawa ka. Kasi kanakal. Haan. Nangal. Kasjay karugit. Dito tayo. Katagtaga. Pusong. Pusong. Dito tayo. Inigamang pusong ay mababaina. Inigamang pusong ay mababaina. Inigamang pusong muna na ay adayon ko payayayatan. Apay nga data, pay one take one na burger. May masipusong muna na. May madato ya, sumurot. Aw, inyati, anong susunod ng pusong? Ayan, ano yan. Data. Ayan, ano yan? Yang nasa gitna ng dalawang Ito. singit. Diyan sa nagbalkan ng silang Ano yan? Sa hotel. Sa utin. Sa ilibin niya eh. Diyan tayo sa utin. At angay, nuutin dato niya tatangay. Na? Niya tata. Unay, bakit? Halay, di tayo utin. No, pero hindi na ako makikialam. Dalawa na lang. Kayong tayo. dalawa na lang ang mag-inapot dahil hindi ko kayang aputin yan, parang binaboy ko na yung tatay gaw. Dalawa na lang kayong magkanaon, ha? Unahan mo siya, uncle. Inigama tingnan. Sige, ay, ano mo, ilayak mo rin. Inigama tingnan. Ay di makapalma. Oh, malagpanigo. Inigama tingnan. Ay di makapalma. Inigama tingnan. Unanan. Ay diwan ko ang may kadwa. Inigama tingnan. Pastor! Inigama tingnan. Ay di makapalma. Inigama tingnan. Ay di makapalma. Inigama tingnan. Unanan. Ay diwan ko ang may kadwa. Inigama tingnan. Ay, limtugon amin. Imbal. Ay, na. Kas nalaw-lawa. Anong nahawakan mo doon? Malaki, maliit? Maliit. Kaya nga sa'yo, mas malaki utin sa akin, unay Unay. lang. Alright, dahil palakpakan tayo man niya, Kuya Felix Sapa. Ayan. Kamay sa sunamo, nagparagsak. Tatangarabi ka na kay Doon amin na po. nangikat, iti basit aladingit, iti pamilya nga nasit nga. Ayan. Kung wala ka, Kuya Felix, di kami nag-enjoy. Oh, Maraming ayan. salamat sa'yo. Kuya Felix, kanina sinundo ka namin doon, ngayon iyahatid ka rin lang namin. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Felix, na itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Ayan, Kuya Felix.
Syempre, dahil pinagbigyan mo kami na pumunta ka dito sa harap, pakikuha ito, Kuya Felix, imbagla paggatang mo meriendam no bigat. Ayan, thank you so much. Saka, kuya, bago natin tapusin to, mag-hi ka muna sa YouTube video natin. Ayan, dyan o sa kuya sa naka-black na lalaki. Ayan. Ayan. After mga ilang araw, nasa YouTube ka na rin. Ayan. Tataka po, itulog tayon, Kuya Felix. Nung may iliw ka man kanyami, Kuya Felix, At pag namimiss mo kami, magtagtaginop ka lang sa amin. Weta mo mga managiliw kami. Diba? Kung dati kay kaya mo nga pabanglo, impabalon men. Lahat ng kasapulan mo, medyas, ulos, ipabalon mi sa'yo para hindi ka maglamin sa Oo, dano. tapos, yung perang nasa kamay mo, yan ang pamasahe mo, makakarating ka na kay San Pedro. Kat sabay la kuma Kuya Felix, tanasaya at tipakay kariyam. Alay. Ayan ang Ayan. mulwanan, tayo dyan nga pag iti pagbitakan ti init. Tagaytay barangay pulis apo, Wow, iti na barangay kayo. Manduyan. Lisyan nyo beng tadakes nga may sagi. Nakikita man apo, ti pagdalanan me. Ayun sa. Gimano, gagudin nyo. Wow, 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 wow. Adi bang kulangay? Ay, na? Wow, wow. Awan, senior citizen lang mang saruno. Nararitis tayo, laptop no kwat, mga alam ka pa iti wawa. Hintayaw. Sa may laman, Ay, manong ko, marunong manong ko, Felix. Untog ka, di ka nalasatan. Ay, namanong ka. Inya ko sa akin, magtutulungan na, tutuwa nga halong lang. Ayan, Kuya Felix, Ayan, thank you so much, Kuya, for being sports. Ayan, data apo ti first set miningin. Hanggang pa apo kawawid. Data pa apo ti mabuya tayo. Kakadwa tayo paginggan na 12 o'clock. So nga hanggang pa apo kawawid. Ayan, thank you so much. Ayan ang kapaygaw awit apo, gapo, iti awit, iti abad karinyo funeral homes, iti ipaay kada kayo, iti bungkoy, iti suling daos ban, kat kasla halo-halo. Umun-unog umimimas, rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tigasuling. At tamat kiningin. Salamat na imbag, nga gabi.